Magandang umaga, Pilipinas. Maksyong morning po sa inyong lahat. Araw ng Huwebes, January 13, 2022. Isa na naman po edisyon ng programang Kia Kababaihan in Action. Samahan niyo po ako dito mga ka-action hanggang alas 10 ng umaga. Nandyan po ang ating text line 0922-852-1161. At ang Aksyon Radyo Pangasinan DWCM, ang ating Facebook page. Meron din po tayo mga ka-aksyon na ang Kia fan page. Yan, pwede po ninyong iparating po dyan yung mga public service announcements po ninyo. Yung inyong mga reactions, opinions, suggestions para din po sa programang ito. At sa yung mga bagay na pinag-uusapan po natin mga ka-aksyon. Samahan niyo po kami ni Action Conrad Alvarez. Ako po ito Action Dav Tibakay. So, kumusta yung ating mga ka-aksyon ngayong umagang ito? Yung mga paghahanda po natin, alam po ninyong ating lalawigan isa sa ilalim ng itataas ang kanya alert system sa alert level 3. So asahan po natin yung, na may mga paghihigpit pa na ipapatupad nitong mga susunod na araw. Hanggang January 31 po yan mga ka-aksyon. Pero ito muna, bago tayo mag-umpisa sa ating tatalakayin ngayong umagang ito, umunang balita natin, inatasan ni Interior Secretary Eduardo Año ang mga barangay na ilista ang mga residenteng hindi pa bakunado kontra COVID-19. Sa Laging Handa public briefing, sinabi ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya na ito ay bilang pagtalima sa utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na pagbawalang gumala ang mga hindi pa bakunado. Ayon kay Malaya, kapag natapos na ang inventaryo, maaari nang maipatupad ng mga opisyal ng barangay at ng local government units ang no vaccine, no labas policy. Sa ngayon, 3 LGU na lamang sa Metro Manila ang hindi pa nakakagawa ng ordinansa para pagbawalang gumala ang mga hindi pa bakunado. Ito ay ang Makati, Pasig at ang Navotas. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Yan mga ka-aksyon, dinig po nyo yung balita po natin. Yung mga hindi pa nagpapabakuna, magpabakuna na po kayo. Dahil alam nyo naman, nakita po ninyo, mas paging sa transport, hindi papasakayin kung wala kayong vaccination card na may papakita. At saka, gawin din po natin yung part po natin na tayo ay makapagpabakuna o sa barangay. Minsan din, mismong yung mga barangay, may mga BHW dyan na hindi sila mismo ay wala pang sariling bakuna, ayaw pang magpabakuna, pero sila yung umiikot dun sa kanilang mga barangay na sinasabihan ka barangay na magpabakuna. Tapos makikita mo sila gala-gala kung saan-saan. Sige, magpabakuna na kayo. Yan ay for dagdag na protection po ninyo. Kaya sabihin ninyo yung baka kayo pa yung mismong nagpapakalat nung maling impormasyon patungkol po dito sa COVID-19 vaccines. Ito na mga ka-aksyon. Balik na po tayo dito sa ating programang Kia Kababaihan in Action. Kamusta po doon sa mga ka-aksyon natin na sila ay nagkakaroon ng mga allergies sa ngayon. Pwede nga allergy sa lamig, allergies sa kanilang mga kinakain. Ang madami ngayon dun sa yung allergy sa lamig, of course yan. Kasi ngayon malamig-lamig pa naman yung panahon po natin. Diba mga ka-aksyon?
Ayan, ano po yung gagawin po natin kapag dyan natitrigger yung allergy po natin, lalo ngayong malimig yung panahon. At syempre, lalong-lalo na yung mga teens po. Hindi lang siguro sa lamig ng panahon, pero pati dun sa food allergies. Yung iba, nagmanifest kasi sila ng allergies nila after ng kanilang bakuna or after ng kanilang booster shots. Baka yun naman doon sa iba. Pero eto kadalasan doon sa pagkain at dito sa ating panahon. So paano kapag ito yung nangyari doon sa family po natin? Ano po yung ating gagawin? Doon pa lang sa pag-prepare ng kanilang, kung sa food doon pa lang sa pag-prepare ng kanilang pagkain. Ayan, ang dami silang hindi pwedeng kainin dahil lalo na siguro yung mga nandyan na available doon sa inyo is may allergy sila. So, ano po yung pwede po natin gawin dito? Alamin din po natin yung ano po ba itong mga nagtitrigger ng allergies. Syempre, papayuhan tayo ng ating mga doctors. Kaya kapag siguro medyo malala yung allergic reaction po natin, papayuhan po tayo kung paano po natin may iwasan itong allergic reaction. Una po dyan, mga ka-action, sa atin muna na naghahanda ng makakain nila, kung yan ay nakukuha po natin doon sa kanilang pagkain, kailangan magbasa muna tayo ng food labels doon sa mga binibili po nating mga pagkain. Dahil dapat makita po natin na mailagay o makita po natin na nilagay ng mga food manufacturers doon sa kanilang labels kung yung pagkain po na kanilang inihanda ay merong taglay na sangkap o yung contents niya merong most common allergies. Pagmumulan, posibleng mag-trigger ng food allergies po natin. Unang-una, kung meron siyang peanuts. Kung yung iba nating mga ka-action, meron yan. Yung iba, meron silang allergies sa ilang tree nuts, katulad ng walnuts at saka ng cashew. Anong cashew? Kasoy, sabi nila. Diba? Dito sa atin, ako, isa sa mga favorite natin yan, kasoy. Yung ano niya, yung peanuts o yung nut po niya pala. Yung nuts niya. Puro mas marami pa yan pag panahon ng buwan ng April, March, April, yan yung kapanahunan po niyan. Doon sa shellfish, yan, ito yung pinakakaraniwan din sa atin na pinagmumulan ng allergies. Ito pa naman yung sa mga yung masarap kainin, 'di ba? Hindi tayo makapag gusto natin mga seafoods, 'di ba? Kasama tong mga shellfish na 'yan. So, medyo sorry doon sa mga laging merong allergy dito. Kung di naman maiwasan, pwede sigurong konti lang. Pero yung iba kasi medyo yung kanilang sumpong po dito is mas malala, mabilis, maya-maya lang, konting kain lang nila, konting kita po lang nila nun. Makakatikim lang sila kahit yung sabaw lang, mga ka-action. Ayan, susumpungin na sila ng kanilang allergies. Eto din, mga ka-action. Sa ilang uri ng isda. So, hindi lang sa shellfish. Yung iba, meron ilang uri ng isda na magti-trigger ng kanilang allergies.
sa gatas, yung iba sa itlog, ayan, itlog, manok, 'di ba? Ayaw nila 'yan or yan ay posibleng pagmulan ng kanilang allergy. So kung meron kayong allergy siguro sa itlog, sa manok, ayan, 'di ba pinapatanggal po nila yung balat. Hindi niyo dapat kakainin yung balat. At sa soy. Pangalawa dyan, mga ka-action, dapat malaman din natin yung cross-contamination na sinasabi po niyan. Nangyayari po yung cross-contamination kung yung pagkain na hindi ka naman allergic ay nagkaroon siya ng contact na ihalo doon sa mga pagkain na ikaw ay allergic. Nangyayari ito kung yung manufacturer ay gumamit ng parehong equipment upang syempre paghaluin nila yung iba't ibang mga pagkain o kaya yung mga sangkap. Halimbawa na lamang po niyan. Sa processing ng mga pagkain po. Ayan, so nagkahalo po sila. Kaya nga tinawag po siya na cross-contamination. Yan din po ay pwedeng mag-trigger ng inyong allergies. Pero may mga companies daw na naglalagay sila ng statements doon sa kanilang labels na ina-alert. Ipinapaalam nila doon sa kanilang mga customers na merong risk of cross-contamination doon kasi nga may mga pagkain sila na pinaghalo dyan na possible na magdulot ng allergic reaction sa iba. Pero may mga companies na hindi naman sila required na maglagay ng cross-contamination alerts doon sa kanilang food labels. Ayan, kung kakain naman kayo sa labas, doon sa mga restaurants, cafeterias, o kaya naman food courts. Tignan din po natin yung mga pagkain na kayo ay allergic tapos naihalo po doon sa ibang mga pagkain na paborito po ninyo. Yun ay dapat naiiwasan po ninyo. Kung wala kayo doon sa bahay ninyo, ayan, naiisipan po ninyong kumain sa labas. Alaman din po natin kung paano ba nailuluto daw yung pagkain. Buti na lang sa ibang mga lugar or ibang bansa, natatanong nila o pwede silang mag-request ng mismong kakainin nila. Kahit pa restaurant yan, di ba? Nakakapag-request sila kung dapat tanggalin mo yung ganito doon sa iluluto o orderin mong pagkain. Kasi dito sa atin, kung ano yung niluto nila, yun na eh. Doon sa ibang bansa, pwede mo pang sabihin na tanggalin yung ganitong pagkain. Yung isi-serve sa kanila kasi ikaw ay allergic. Ganyan. Doon sa iba, meron pa silang personalized chef card. Ito yung sinasabi po natin na nakalagay dyan yung details ng inyong allergies para matulungan yung mga restaurant staff na maintindihan kung paano nila i-ready yung pagkain na magiging safe para sa inyo. So yan, sa ibang bansa meron po sila niyan. Maganda din siguro kung meron din sa atin. Ayan, kung yung mga ka-action natin, may alam po kayo dito ng mga restaurant na ganyan, pwede po ninyong i-share dito sa program po natin para maipabatid pa rin po natin sa iba nating mga ka-action. At sila ay makapag-avail po siguro niyan, makakuha po siguro niyan. Ayan, nang may iwas yung kanilang mga family sa food allergies kapag sila ay lumalabas at magda-dine out. Yeah, tignan din po natin yung ingredient name. Yan, yung mga nabanggit natin kanina, tignan po natin doon sa mga sa label, basahin din po natin.
Dahil pwedeng, sabi natin kanina, allergic ka sa gatas. At doon sa label mismo ng bibilin po ninyong pagkain is meron yung buttermilk. Same din, meron din siyang milk content. So, pwede siyang mag-trigger ng inyong allergy. Yung iba naman, ibang term yung kanilang ginagamit. Example na lamang uli, nung gatas. Ang nakasulat po doon is whey. W-H-E-Y. Whey. Ito ay milk din, mga kaaksyon. Kung ikaw ay allergic sa soy, pwedeng nakasulat dyan is lecithin. Soy din yon, mga kaaksyon. At wheat, pareho din siya sa flour. So, kung meron kayong mga allergies po doon, ito yung mga dapat take note po natin kapag tayo bumibili ng ating pagkain. O kaya doon sa pwedeng naging sangkap po siya ng in-order po ninyong pagkain. O kaya naman, pagkatapos ng ingredients, ayan, mababasa naman po natin yung sinasabi niya contains. Meron siyang taglay o meron siyang ganitong sangkap. Yan po ang ibig po sabihin po niyan. Next to, list ng mga ingredients. So, masusulat po dyan, contains milk or kaya contains soy o contains wheat. Yan. Kung ano pa yung mga pwedeng maging sangkap niya na maaring mag-trigger po ng inyong allergy. Eto din, yung nabanggit po natin doon sa cross contacts, hindi lamang doon sa napaghalo pong pagkain o pinaghalo pong pagkain na pwedeng yung isa doon is mayroong allergic reaction po sa inyo o pwedeng mag-trigger po ng allergy sa inyo, kundi mismo yung mga ginagamit po natin na panluto natin. Pwedeng yung next na iluluto mo, wala siyang content nung pag-trigger ng allergy sa inyo. Pero yung naunang niluto ninyo, baka meron. At tapos, hindi kayo nagpalit ng utensils. Yung gagamitin po ninyo mula doon sa kawali po ninyo o kaya doon sa kaserola at saka yung mga panghalo po ninyo. Yung iba kasi ganun na po yung kanilang ginagawa. Pwedeng nahugasan nila. Kasi pag magluluto ka, di mo basta sasabunin yung pinaglulutuan mo. Kung hindi, maglalasang sabon yung kakainin po ninyo. Kung hindi po nabalawang mabuti. So, eto, yung sinasabing po natin, lahat ng mga cleaning apparatus po natin, dapat nagpapalit po tayo para maiwasan po natin yung cross-contamination. O huwag titipidin yung gamit po natin kapag tayo ay nagluluto. Para sabi nga natin, yan, maiwasan po natin yung cross-contamination. Nandiyan yung mga cooking utensils ninyo, cookware, stovetop, yung mga yan, pati yung mga ninyo, panghugas pa nga natin pwede din mga kaaksyon na, dapat nalilinis po nating mabuti. I-organize, separate po natin yung food preparation areas po ninyo. Kung kayo ay nakikipag-share ng kitchen sa ilang family members na hindi niya pwedeng kainin yung food o yung pagkain na inihahanda ninyo. At dagdag na din po natin ito doon sa kitchen po natin. Dapat tanggalin daw po natin lahat nung mga pagkain doon sa refrigerator na hindi po pwedeng kainin ng family po ninyo. Doon sa freezer, pantry ninyo, pwedeng alisin po ninyo or ibukod nyo na lamang siguro kung isa lang naman doon sa inyo or ikaw lang naman, ibukod mo na lamang siguro yung sayo para hindi mo maihahalo haluan yung pagkain mo ng pwedeng mag-trigger ng iyong allergies. Pauna pa lamang ito mga kaaksyon. Ang iba po, babalikan natin pagkalipas ng ilang paalaala. Kia Kababaihan in Action.
Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 9:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin niyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Joseph Oresa sa kanyang testimonya kung gaano kaepektibo ang SED Panyawan. Joseph Oresa. Dati sa Cavite, dyan ako dati sa Floodway, pero lumipat kami ng Cavite, tapos 51. Gumanda ang paghihi ko, tapos yung pagdumi ko, at saka yung medyo lumino na yung mata ko. Kasi dati yung sa cellphone, hindi ko na masyadong mabasa yung maliliit na litra. Ngayon, kahit pa paano, okay na ulit. Kaya kung may karamdaman kayo, sumukin nyo. Baka humiyang kayo doon. Ayos, diba? Salamat na marami. Basta SED Marketing, tatak magaling. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion.
Tuloy-tuloy na po tayo sa ating programa, Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo po ako, Action Daphne Bakay, at sa Technical Department Action, Conrad Alvarez. Sa ating mga lecturers, ang pinag-uusapan po natin, paano po natin ipiprevent itong food allergies. Ayan, mga ka-aksyon. So kayo, kung may problema po kayo patungkol po dito sa allergies, text lang po sa amin, 0922-852-1161, or kung may alam po kayong solusyon dito sa dito po sa pinag-usapan po natin, hinggil po sa may allergies. Ayan, paano po ninyo ba iniibsan, tinitreat, ginagawat po pag mayroong may allergy sa inyo. Mga Aksyong Morning, texter 1702. Yan, maligayang morning. Kamusta po kayo? Sabi ni Sir Mike Sim, hello po sa inyo, Sir Mike. Okay lang po ako. Sana ganun din po kayo. So, bago po tayo magpatuloy at batiin ko yung iba pang mga listeners and viewers po natin, ito muna, isa munang balita, mga ka-aksyon. Ipinahayag ni 3-term Senator at Deputy Speaker Lauren Legarda ang pagpapalakas ng suporta sa Sustainable Livelihood Programs upang matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng bagyong Odette. Ayon sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, humigit kumulang sa 11.1 billion pesos ang agricultural damage na naidulot ng bagyo. At ayon kay Legarda, kailangan na mapalakas ang suporta sa sektor ng agrikultura sa pamagitan ng convergence ng mga government programs. Ang mga magsasaka at mangingisda ang backbone ng ekonomiya. Kung wala daw sila, hindi makakayanang maiahon ang bansa, ayon kay Legarda. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. So ayan mga ka-aksyon, binabati ko din yung iba pang mga listeners and viewers natin. Si Engineer Rosario Montemayor Pasyon, hello po sa inyo. Sir Jess, Ma'am Delia Cabais, hello po sa inyo. Joyce, ang cute ng Dino. Dino Joyce, hello sa iyo. At kay Ma'am May Bonzo, good day din po sa inyo, Ma'am May Bonzo. Shout out sa mga followers sa kanilang Auntie Eddie ng Bulinaw. Fefe ng Shopee daw, si Chloe at saka kay Gab. Hello po sa inyo, kayo po ay pinapabati din ni Ma'am May Bonzo. Ma'am Lilian Canlas, Maksyong morning po sa inyo. Sir Wilfredo Asuncion Eden. Kay Sir Bingbong Willie and Gabriel, hello po sa inyo. Yan, kay Kuya Ronnie G. Asan na nga ba yun dito? Sige. Hello po sa inyo. Thank you. At ayan na nga, tuloy na po natin itong sinasabi natin kanina. Ito, paano po natin may iwasan, lalo na doon pa lang tayo sa may cross-contamination ng mga pagkain po natin na pwedeng mag-trigger ng allergy o yung mga proseso natin ng paghahanda ng ating mga pagkain. Yeah, sabi natin kanina, i-organize natin, ihiwalay yung mga dapat separate, magkahiwalay yung food preparation areas po natin. Kung kayo ay merong kasama o nakikishare kayo doon sa mga taong meron silang allergies or kayo yung merong allergy. Sa pagluluto, dapat muna unahin natin yung allergy safe foods na iluto. Kung sa tingin po ninyo ay marami yung inyong ilulutong pagkain. Yan. Siguro kung may mga pabisita kayo at marami kayong ihahanda na pagkain, unahin po natin na iluto yung mga pagkain na allergy safe foods.
yung pwede nilang kainin. Lahat pwede nilang kainin. Hindi mag-trigger ng kanilang allergies. At tapos, syempre, takpan po natin yung mga allergy-safe foods para hindi ito siguro matalsikan nung inihanda nating pagkain na pwedeng mag-trigger ng allergy para dun sa iba or sa atin. Maghugas din tayong mabuti ng ating mga kamay kapag naghanda tayo ng mga o humawak tayo ng mga pagkain na merong food allergen siya. Para matanggal po natin yung mga food allergens, hindi sapat yung tubig lang. O kaya naman, akala po natin, nag-sanitize na tayo ng kamay natin. Feeling po natin, safe na yon. Hindi na magkakaroon ng cross-contamination. Hindi po yun sapat. Kailangan po talaga na kapag hugas po tayo ng kamay natin with malinis na tubig at nakapagsabon po tayo ng maayos ng ating kamay. So, hindi lang tubig lang at hindi lang sanitizing gels lang ang gagamitin po natin. Iba yan. Gamitin nyo na lang yan sa labas. Yung sabi pa po natin, pag tayo namamalengke, ganyan, galing tayo sa labas. Then yung protection po natin para kunwari yung mga nahawakan natin na iba-ibang mga bagay na hinawakan din ng ibang tao. Halimbawa, pag tayo namamalengke, isa yun doon sa payo para iwas COVID. Pero ito sa paghanda ng pagkain, hindi sapat na sanitizing gel lang gagamitin po natin. Punasan po natin yung mesa o kaya yung mga counters. At dapat pag pinunasan po natin yan, minsan dapat linis pa nga ang sinasabi dyan. Dapat soap and water, may gapit po tayo dyan after tayo ay nagluluto. Every meal na iniluluto po natin yan, linisan po natin yung area po natin para maiwasan yung cross-contamination ng mga pagkain na magdudulot ng allergy sa iba o kaya naman magdulot ng allergy sa iyo. Eto pa mga ka-aksyon. Yung hindi kayo, iwasan nyo na mag-share kayo ng pagkain. Hindi naman sa hindi naman sa nagdadamot kayo. Iba naman yung madamot ka sa pagkain hindi ka nagsishare lang kasi nga alam mong merong allergy sila. O kaya naman hindi ka sigurado kung yung kinakain mo is pwedeng magdulot siya ng allergy doon sa taong kasama mo na pwede mong pagbigyan yan. Para maiwasan po natin yung cross-contact ng pagkaing nakaka-allergy. Lalo na kapag nagda-dine out tayo, diba minsan may gusto pag kumakain tayo sa plate natin, sharing tayo ng food, diba mga ka-aksyon? May gusto tayong food na in-order nung iba. Parang ma-remember ko din, ganun yung gawain namin ng kapatid ko nung ate ko. Yan. Iba yung o-orderin yung pagkain, iba yung o-orderin kong pagkain. Tapos pag kakain na kami, mag-share kami para pareho naming natikpan yung pagkain. Ganun yung gawain namin kahit na nasa fast food pa kami or kahit saan yan. Ganun yung ginagawa namin. Pero hindi yan pwede kung alam po ninyo na merong content na may mag-trigger ng allergy ng isa, hindi po pwede yung sharing ng food sa inyo. Ano pa yung mga cross activities po natin? O yung cross reactivity. Kung yung proteins nung isang pagkain ay pareho doon sa proteins nung isa pang pagkain. Na yung immune system po natin, pwede niyang ma-identify yung proteins na pareho lang siya pero makakapag-cause siya ng allergic reaction. Ayan, eto kasi yung meron tayong cross-reactivity.
eto, merong mga tao na allergic sila sa shellfish o kaya naman yung mga isda na merong tinik. Ito yung mga kailangan po natin na iwasan na kainin mula doon sa food group. Yan, 'di ba? Yung ano to, kapag nagkakaroon kayo ng Buddha fight, ayan. 'Di ba? Isa 'yan sa pwedeng pagmulan din, hindi nyo malaman na doon pala yung cause ng allergic reaction ninyo dahil nga doon sa boodle fight po ninyo. Pwedeng may naihanda sila na pagkain na magkakaroon ka ng allergy. Pero dahil nga nagkakapalit-palitan ng mga 'yan, pwedeng doon mo makuha yung iyong food allergies. So, sa mga ganyan, siguro kunin mo na lamang yung pwede mong kainin, yung hindi pa siguro gaanong nagagalaw. Yan, hindi pa nag-mix, hindi pa nahalo yung mga ibang pagkain doon. So, doon ka na lamang siguro kumuha. At eto na rin, i-recognize po natin, lastly, i-recognize po natin yung mga symptoms po natin. Kung ikaw ay merong food allergy, ayan, crucial, napakahalaga sa'yo na malaman at i-identify yung mga signs and symptoms na merong kang allergic reaction. Particular dito ang anaphylaxis. Yan, nandyan na yung ilang symptoms niya na nangangati ka. Baka akala mo kasi meron ka lang nasagi. Ayan, doon sa balat natin, ayan, merong kang pangati sa balat. Namumula, hives. Kaya yan yung, alam mo yung parang nagkakaroon siya ng bukol-bukol siya. O bumps. Meron yung ba red bumps ang meron siya? Ano yung hives? Hives, yung sabi nila parang sukot-sukot, di ba? Meron kayo nung ganun, malalaki kung minsan maliliit. Ayan. Merong swelling o kaya naman skin rash kayo. Namumulat makati yung inyong balat. Sa mata naman natin, pangangati ng mata, nagluluha at saka namumula yung inyong mata. Meron pa ding iba na namamaga yung kanilang mata. Alam mo yun, yung puti ng mata ninyo is ano siya, parang nag-elevate siya, namaga siya, tapos yung iba mapula. Sa upper respiratory naman, ayan, parang bigla kayong nagkaroon ng sipon. Runny nose pa nga ang iba na na-experience po nila. Tapos panay-panay yung kanilang pagbahing. At hindi barado yung inyong ilong. Yung iba, meron silang dry cough at makating-makati yung kanilang lalamunan. Kung sa lower respiratory naman, sumisikip yung inyong dibdib. Nahihirapan kayong huminga at kayo ay inuubo. Ito yung mga signs kapag kayo ay sinusumpong ng inyong allergy. Sa bibig, meron kayong sa bibig ninyo, ayan, pwedeng namamaga yung inyong lips na makati. At pwedeng yung iba nag-swollen o kaya namamaga din yung kanilang dila. At sa kanilang ngala-ngala, meron din yan mga ka-aksyon. Sa gastrointestinal naman, meron kayong reflux. Yan, didighay ka nung maasim. Na masakit sa dibdib, di ba? Pag ganun, umakyat yung acid mula dun sa stomach po natin, mula sa tiyan na po natin, aakyat po yan. Yung iba naman, nagsusuka sila. Yung iba nakakaranas ng diarrhea, pananakit ng tiyan, o kaya naman sa kanilang dumi, yan medyo may dugo sa kanilang dumi. Paano natin malalaman pag ganun? Syempre, yung kulay ng dumi po natin, hindi siya red, pero pag itim siya, yun, pwede na cause po yun nung pagdugo
sa ating intestines dulot po nung siguro matinding allergy po ninyo. Yan mga ka-action na ilan dun sa mga kailangan po nating tandaan. Meron din sa cardiovascular. Ayun, nahihilo kayo o kaya naman yung iba nahihimatay po sila. Mababa yung kanilang blood pressure o kaya nyo nawawalan sila ng malay. Yung iba pa uterine contractions at siguro feeling po ninyo alam po yung iba pang nararamdaman po nila, mahirapan po silang umihi. Ayan, pwede din yan na signs ng pag-atake ng kanilang allergies. So, ayan na mga ka-action. Yung ilang pong may papayo po natin sa inyo. Basta tingnan nyo na lamang, ingat na lamang po sa mga kinakain po natin. Hindi laging sasabihin natin na okay lang kasi may gamot. Pero pag sinumpong naman is matindi. Yun yung po dapat na pag-ingatan po natin. Sir Mark Anton, thank you po sa inyong panonood. At kay Ma'am Julie Jacob Javier. Yan, thank you po sa inyo. At dahil wala na po tayong sapat oras sa mga ka-action, kaya ako na naman po ay pansamantalang magpapaalam dito sa programang ito. Bukas uli mga ka-action, tabayanan niyo po ako dito sa programang Kia Kababaihan in Action. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, technical department po natin, Action Conrad Alvarez, teka lang, ano tong tanong na to? 0999. Sino pong nanalo sa pa-contest? Ay, teka lang, wait lang. Tanungin ko si Ma'am Biols. Nag-announce ba si Ma'am Biols ng winner niya kanina? Ha? Ay, sige, tingnan po natin. Baka may nilista po siya. Yung next na program, tingnan po natin. Abangan nyo lang po doon mga ka-action. Hindi ko pa nakita yung listahan po nila. Ayan, ako po ito, Action Dove. Diba? Kaya nag-iiwan na po ako sa inyo ng isang ma-action morning po sa inyong lahat. Sunod na po ang programa Action Radio Hataw. Kasama po ninyo dyan, Aksyon, Ahikam, Desena, Pasyon. Muli po ma-action morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 10:08. Ang oras ay